loving one another. Kayo po nakanta sa aking topiko sa umagang ito, kaya nga dapat po pagmahal ang bawat isa. Malapit na ang February 14. Kung hindi po nakadiin yung ating ang ating kalooban sa araw na yon, because we are always experiencing God's love sa ating buhay 24/7. Hindi lang po February 14. Praise God. But February 14, special day na recognize po ng buong mundo sa lahat ng natuto paano mahalin yung isang tao. But you know, God had put us here in this Islamic world because they want to see how we express the love of God. Kasi sa kanila po, naranasan po yung pagmamahal talaga. You know, we've been in the place na marami pong mga Islam in Lanao area sa Mindanao. Isa lang po na gusto nang makita sa mga Kristiyano na they could see the love of God sa buhay ng mga Kristiyano. Because they start on these things. Talagang wala po sa kanito feeling na talagang mahal sila. One time, during the presidential time na tumakbo po si Bali Villanueva, pumunta po sa Marawi. At isang prominent na Muslim leader niyakap niya sa harap ng mga tao na paiyak. Sabi na, for the first time that he was embraced by somebody else. Hindi niya na-feel talaga na may isang tao na nagmahal sa kanya, nag-express ng kanyang pagmamahal sa kanya. Yung sa prominent na political uso sa Lanao at that time. So ito po ang talagang uhaw sila sa pagmamahal sa kapwa. So, we have been asking, Lord, you have a purpose na dito po kami sa Abu Dhabi because we want to show these people how you love us and we could express this love unto them. Okay. Praise God. Now, habang si Jesus nandito pa sa sanlibutan, maraming time na tinitrick siya ng mga religious leaders. Tanong ang mga tao, ano ba yung pinaka malaking kautusan, the Great Commandment. And Luke chapter 10 verse 27, isa ito si Luke na sumulat doon sa conversation ni Jesus sa mga iba't ibang mga religious leaders. Sabi dahil po, itong 4 Gospels po natin, Matthew, Mark, Luke, John, halos mga katuruan doon na nakasulat, may duplication sila, pero hindi lahat pareho yung the real actual conversation nangyari. Now, and he answering said, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy strength, and with all thy mind, and thy neighbor as thyself. Now, if we say we love God with all of our heart, soul, and mind, hindi natin makikita yun. Pwede sabihin ng isa, I love the Lord with all my mind. Paano mo makita? Makita yun. With all my heart, hindi rin makita. With all my soul, lalong pa. Sabihin, with all thy strength, yun ang makikita natin. In 3 types of expressing our love unto God, isa lang na publicly nakikita sa mga tao, with all the strength. Kasi yun na ang panahon na we have to exert some effort, time, tapos kailangan lumisan ka sa iyong kinatatayuan, then you have to walk and make some action at nakikita po ito sa mga. So pag sinabi ng isang tao, I love the Lord my God, pag hindi niya ma-express with all his strength, nasa kanya nun, hindi natin matindi mapaniwalaan na it really nasa puso niya. Kasi hindi nakikita. So when we love, there must be an expression to be a proof na real talaga na mayroong pag-ibig, may pagmamahal na nagsisimula sa puso ng bawat isa. So love is an expression. Amen. How could I love my neighbor in the ways of God? Sabi niya, and thy neighbor as thyself. Okay. Now we could love our neighbor in the way that first, we don't allow others to suffer starvation as we ourselves. Pwede, I love them, busog na busog kayo, iba gutom na gutom. Walang kinakain, naghihimatay para makulaps na sa gutom. Tapos you still have to say, I love them.
Okay? Tapos ikaw lang, sarili mo lang inintindi. Okay? Is that a lot? No. Kaya sabi, we could show to them our love by allowing others people to suffer starvation as we in ourselves. Okay. Ano ba ang makikita natin yung tao nasa starvation? First and foremost, physical food. Okay? Physical food, according sa 2 Thessalonians chapter 3, verse 10, for even when we were with you, this command that if any man would not work, neither should he eat. Practical po ito. Yung mga tao na hindi natatrabaho, wag mong pakainin. So, both spiritual and physical. Takay mong kailangan, yung tao po ay nangailangan ng physical food. Kaya nga, kapag pakainin mo yung tao, pag busog yung tao, pag pakainin mo yung kanyang puso, maniwala at makinig niya kasi ang stomach malapit sa heart. If the stomach is satisfied, the heart will also satisfied. Pag punto ito niya satisfied, ay, zero ka dyan. So, you satisfy the stomach and the heart will be satisfied. Okay? So, physical food. Yun lang. The second is the spiritual food. Okay. Now, in 1 Peter 2, chapter 2, verse 2, as a newborn babes, desire the sincere milk of the word, that ye may grow thereby. For when, Hebrews chapter 5 verse 12, for when for the time ye ought to be teachers, ye have need that one teach you again, which be the first principles of the oracles of God, and are become such as have need of milk, and not of strong meat. For everyone that useth milk is unskillful in the word of righteousness, for he is a babe. But strong meat belonging to them that are of full age, even those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. Okay? So, tulad ng isang bata, nag-decide ito ng talagang masustansya ng mga gatas. Now, as a newborn babe, hindi pa niya kaya na mag-alaga sa sarili nila. That's why mayroong tagapag-alaga, mayroong tagapagtimpla, maging abala pa yung mga bata doon sa mga magulang, sa mga ate, sa mga nag-alaga sa kanila kasi hindi pala kayang alagaan sa sarili nila. So, they need somebody to take good care of them. So, yun ang trend. Okay? So, both also it's spiritual. So, huwag tayong mag-alala na nung tayo bago pa lang sa gawain sa ating paghakbang bilang susunod sa kalooban ng Panginoon, marami talagang kumukulit sa atin. Dito ka, imbitahin kita, sama tayo sa mga fellowship. These people are expressing their care para sa atin, para tayo mapakain. Okay, ng mga salita ng Panginoon. At siguro isip natin na, bakit napaka-mababaw yung aking narinig doon sa mga doon? Those are milk. Milk muna yun. Kapag diretsuhan ka ng mga matitigas na pagkain, strong meat na, ay, may indigest ka. Pag may indigest yung mga Kristiyano, baguhan pa, may stumble yan. The indigestion of new Christians, yung sa tinatawag natin na stumble. They are indigest sila kasi matigas yung pinapakain. Di pa niya kayang tanggapin. Baguhan pa lang siyang umalis doon sa dati niyang pinaghawakang katuruan, then later on, a new teaching had come sa buhay po niya, tapos hindi pa niya kayang i-bear, may digest yan. Pag may digest yan, mag-disappear na yan. Kasi meron siyang indigestion, meron siyang discomfort sa kanyang sarili. But that discomfort, mabuti sana kung it would guide him to lead him to take more and do something else para maka-adjust ka agad yung sarili. But if not, then it would lead him to discourage. Hindi mo na makita. So, how could we show our love to them if we do not show them how to care for them? We should to care them in the way na kaya nilang tanggapin yung mga kautusan at yung mga pagbabago
na dapat mangyari sa buhay nila bilang mga baguhang mananampalataya sa Panginoon. Okay. Now, Amos chapter 8, verse 11. Behold, the days come, said the Lord, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Talagang darating ang panahon na magkaroon ng famine. Ang sanlibutan. Not a famine of food nor drink, but a famine of spiritual word. Spiritual food is the word of God. At nangyari na po ito, mga kapatid, the time of intertestamental period, in between Old Testament and New Testament, nangyari na po ito, na walang propeta na lumabas upang mangaral sa ng Panginoon. Kaya nga, lumabas yung mga katuruan. Lumabas doon si Nicanor, na ang siyang sumulat sa yung mga Dagon, mga Tobit, Judith, Maccabees, sa tinatawag nating Book of Apocrypha. At dahil ninais lang niyang magkaroon ng mensahe ang mga tao, dahil walang tumayo na propeta, so gumawa siya ng sarili niyang mga katuruan. Lumabas doon ang katuruan na mayroong purgatorio. May pagkatao na yung mga tao na napunta sa impyerno pupurgahin para mailipat doon sa kalangitan. Doon nagsimula at doon niya nasulat itong mga katuruan na to because walang sariwa na salita ng Panginoon na lumabas through a prophet of God at that time. So there was a spiritual famine, at dahil mayroong famine at ang mga tao naghanap ng pagkain ng spiritual, may gustong magpapakain sa kanila. At ito na ngayon ang gawa ng mga tao na gumawa ng kanyang putahe, pagkain yung mga tao na hindi naman kalooban o salita ng Panginoon. Okay, so there come a time for a spiritual famine na mangyari sa sanlibutan. At nangyari na po ito sa itong period na to from Old Testament and New Testament time. There was a spiritual famine of the time na hindi na narinig ang salita ng Panginoon through the prophets or kings. Okay, now, pangatlong dapat nating unawain yung mga tao na ninais nating maalalayan, masubaybayan at maalagaan ang kanilang spiritual. And meron pong mental food na kailangan nating ituro sa kanila. Sabi ito sa 3 John chapter 1 verse 2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Ang tao po ay nag-compose tayo ng tatlong parte. No? We have a spirit that possesses a soul and lives in a body. Yung ating katawan, habang pinapakain ito ng nutritive food, so you will appear like colorful, you will be like handsome like Mother Cha. Okay, you appear to be colorful, yung ating physical, the way we take care of these things. So, ano ang itsura mo ngayon dahil ganyan ka nag-alaga sa katawan? Okay, paano ka naging ganito? Because it's how you take care of yourself. Okay, ganyan mo pinalagaan yung sarili mo. Kaya nga ito yung nangyari, ito yung itsura mo ngayon. Na napakagandang in-paste doon sa Facebook. Praise the Lord. Tapos, yes, we have the body and we have the soul. Ang ating pong soul, correct me if I'm wrong, kung meron pa kayong mga deeper na research dito, soul is our wisdom and knowledge. Ito po ang ating inalagaan, pinapakain nung tayo bata pa. At ngayon, napaka-advance, pinapakain yung soul ng tao kasi talagang marami na yung mga nursery, mga kinder. Sa amin, grade 1 lang nag-start. Ngayon may mga nursery. At meron pang less than a year. Ang edad ng bata, pinapapunta na doon sa school. Napaka-early ang pagpapakain nila sa soulless level ng tao. Meaning information, world information, technology, maaga silang pinapakain at binigyan ng information about these things that pertains to the soulless part of their life. Okay? So ito yung po, ang nais ng Panginoon, we might, that our soul will also prosper in being health,
even as thy soul prosper. Meaning, yung mga tao na talagang maalam, they are wise, they are brilliant enough, they are so blessed. Why? Because they take good care also of their knowledge, of the wisdom of their soul, that this will be fed well by the things that we have to do, to know about the things that surround us in this world. Hindi po pwede na dahil Kristiyano tayo, no? Pastor, hindi ako magpakialam, Bible lang babasahin ko. I will not say no, but dapat mo din malaman ano nangyari sa labas. Kasi kapag apply ka ng mga trabaho, wala na ba sa trabaho na kailangan isama mo doon yung experience mo na I have read, I have memorized how many verses. Di ba yan? Hindi kasama yun sa qualification natin na pag-apply tayo. Ang ating ilagay doon sa ating mga CV, yung mga experience na relevant doon sa ating applyan. Amen po ba? Yun po. So, practical things, practical way, kailangan po natin malaman kasi we are still in this world na matindi ang competition when it comes to education. Kung kaya, then why not grab? Kung di na makaya, huwag na lang, magkabubos pa yung pera mo, puntong-punta doon, paano mo na may masuportahan yung buong pamilya kapag nandun na lahat yung resources napunta doon sa inayos mong makamit na ikaw lang mag-isa na makakuha doon. Okay, so these things, itong mga bagay na to, physical food, spiritual food, and mental food, I know, bawat isa sa atin ay pinaghandaan natin itong lahat. So it's way na ma-experience natin yung pag-ibig sa iba. If we desire to love other people, then look upon also this need na meron sila. So we could also address those needs sa kanila, then we could say that I love my neighbor as myself. Pag you say we love, I love, but wali nakikita ito, nag-experience ng ganito. Oh, hindi sigurado yan, hindi genuine yan. Siguro hanggang sa nguso lang, hindi pa nakarating sa puso. Okay. Now, second thing that we could show our love to our neighbor, don't allow others to get tired and abuse. Nagpwetes na ito sa mga bagay na medyo attached na sa paligid when it comes to law paminsan. Okay? Now, Matthew 11:28, malinaw po natin itong narinig the verse. Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Ephesians 6:1, put on the whole armor of God, that ye may be able to stand against the wiles of the devil. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Wherefore take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand. Stand therefore, having your loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness, and your feet shod with the preparation of the gospel of peace, above all taking the shield of faith, whereby ye shall be able to quench all the fiery darts of the wicked, and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God, praying always with all prayer and supplication in the Spirit, and watching thereunto with all perseverance and supplication for all these things. Ano ba ito? I could just remember na natalakay po ito ni Mr. Carla at si Mr. Shelo po. Nung nagtulog po tayo sa bahay ni Pastor po. Nag-strike po sa akin to. Ano ang gusto ng pag-usapan sa patungkol dito na sa scripture. Okay. Now, many of us have been tired and being abused. Maraming aspekto, hindi mo lang sa isang aspekto, we are abused. Dahil, first, ang sinabi ni Hosea, that time, my people are perished because of lack of knowledge. So
So ito mga bagay dapat matutunan ng mga Kristiyano so that they have something to fight against doon sa gawa ng diablo sa kanilang buhay. We have the shield of faith, the armor of salvation. Okay. Tapos, marami ka ng armaments. Sabi sa Ephesians chapter 6, marami ka ng armaments. Sa harap-harapan sa mga kalaban, parang kaya mo ng harapin ang challenge. But what about your back? Walang sinabi doon na mayroon pa tayong armor sa likod. But it's time sa ating mga kapatiran na hindi na alam ang atake ng kalaban, that's your defense for prayer unto them. We are the defense sa ating mga kapatiran doon sa kanilang kalikuran na hindi na alam ang battle na mayroon pa rin sa malapit sa kanila. So, our prayer sa ating mga kapatiran, those are the shield at their back. Mahirap ngayon, minsan, ang kapwa Kristiyano, they are fighting at the back. So that's why we have to pray for all Christians. Because some Christians are fighting and their enemy is not the unbelieving world, but still inside of the believing world. Sometimes people are attacked at their back. So we are there to pray, to put covering sa kanilang likuran. Dahil hindi na nakikita sa kanilang likuran na they are attacked at the backside of their life. Okay? So, you and I are a protector sa ating mga kapatid. Hindi tayo tulad ni Cain, nung sinabi at tinanong ng Panginoon si Cain, Cain, where is Abel? Sabi ni Cain, am I my brother's keeper? Sabi ni Cain. Basta gusto niyang lalabas na hindi siya responsible doon sa kanyang kapatid. But brothers and sisters, this morning, set yourselves, I am my brother's keeper. Dito ko ipakita yung aking pagmamahal sa aking mga kapatid. Then I consider, yes Lord, I love you and I love my neighbor as myself. If we love ourselves and we protect ourselves, we take good care sa ating sarili, then if we love other people because they are our dearly beloved, then we will expect them that they will expect from us that these things we're gonna be done unto them na may pakita po natin ating pagmamahal sa kanila. Not just only that we will not allow other people to suffer starvation, both in physical, spiritual, and mental. Not only that we don't allow others to get tired and abused, and we let the Word of God sink in the spirit and in the hearts that they could find refuge and protection sa salita ng Panginoon. Third thing, we will not allow them to get sick. Kung mabigat sa atin magbisita sa ating mga kapatiran na na-admit na sa mga hospital. Yes, kasi kailangan mo pa mag-ipa-schedule. At paminsan nga, hindi ka makapasok doon. Halimbawa, sa atin na halos lahat tayo nandito sa labas sa ibang bansa, nagtatrabaho tayo. At paminsan naman yung mga hospital, hindi available kapag nag-off ka na, close na din po yung hospital, hindi na tanggap na mga bisita. Okay. So prior po mangyari doon, na bibisita tayo sa ating kapatid na doon sa nasa hospital na may sakit na, bisitahin natin habang wala pang sakit. We need to see na our ministries natin sa kapatiran po natin, hindi lang kapag may sakit na. Isang kwento, may isang little church na yung handful na mga members ng church, close na talaga sa pastor. Kung merong mga dead service, palaging dila ni pastor yung mga members niya, mga staff niya, dala-dala niya yung mga leaders na dala-dala niya. Tapos nagpintuhan na. Sabi isang leader niya, kala mo mga kapatid, noon talagang active na active kami. Sasama kami sa may pastor, magbisita kami, meron nakaburol doon, pinupuntahan namin. Eh ngayon, di ko na nakita kasi wala na pala siya sa church.
Hindi ko nakita kung hindi naman kami dinadaanan ni pastor dito para magbisita kami ng mga may nakaburol. Ngayon, kumusta naman? Naghanap kami ngayon, sis, kasi mayroong nakita namin nakaburol ngayon. Kung bakit gusto namin magpunta, pero wala man si pastor, nadaanan kami. Di ba alam, sis, si pastor na nakaburol ngayon. Saka pa rin ang laman. Dahil matagal na pala siyang hindi nakasama sa gawain ng Panginoon. Okay, so, praise God. Salamat po. Pupunta tayo sa ganung bagay. But before that, I was also checked. Ito, by experience, inilang ito, pinto. Ano experience talaga? May mga burol tayo pag-usapan natin kasi yun ang reality ito, reality. Para, sabi ng nagbisita kami kasi nakaburol ang kapitbahay niya, no? I was subscribed sa isang matandang kapatid na galing sa isang lugar tapos dumalo, sabi niya, Brad, nung hindi pa namatay ang tao ito pa, nabistaan niyo na ba? Wala nakatibo. Hindi kami nakatibo. Kasi sabi niya, busy kayo nagbisita doon sa burol nitong kapitbahay. Pero habang buhay pa to, nabistahan niyo ba? Wala kami nasabi. It will strike my heart nung narinig ko yung tanong niya sa mga. Minsan, we are so courageous na puntahan. Reality sa mga pamilya. Habang nandyan pa yung nakaburol na ngayon, ayaw pakinggan, ayaw bigyan ng pansin. Pag namatay na, ito siya, talagang mabait ito. Ang dami ng magandang sasabihin habang patay yung tao. Pamamuhay pa, matindi ang atake. Matindi ang parang kinakalaban yung manghimatay pa na tao. Pag namatay na, naging maayos na. Kito, kakala mo, ito yung kasama namin to. Tinutulungan kami doon pa. Sabi, ang ganda ba yung mga history na nangyari, pero nung malapit ito, wala nung nangyari na magandang salita patungkol dito, puro magpangit. Ngayon patay na. Gumanda na yung kwento. So reality, yun ang nangyari sa buhay dito sa mundo. Kaya na, God tell us, we are not of this world. We belong to the Lord. Amen. Kasi mapatawa tayo sa mga pangyayari sa libutan. Ngunit, makakuha tayo ng aral kasi nasa mundo pa rin po tayo, and God is encouraging us to express our love sa ating mga kapatiran. Kung hindi natin kayang mahalin ating kapatiran, how could we love the unbeliever? Yan, tanong yun. If we cannot love, take care of our family, how could we take the families of God? Reality yun na tanong sa atin. So God is calling us for service. Pastor, mahirap kasi ganito yun niya. So if naniwala tayo sa gawa ng Panginoon, yes, the grace of God is so abundant. But the grace of God is an arm binigay ng Panginoon, inudyukan ng Holy Spirit pa tayo makagalaw. So if we will see that, yes, the grace of God is so abundance. But anong nangyari? Ano ang nagawa ng grace of God sa buhay ng Kristiyano? Bakit hindi siya makagalaw? Okay. Why? Because they know the grace of God in the book, but they never experienced the word, the grace of God in their lives. So, ano yung pinagkaloob ng Panginoon sa atin na ating kagamit-gamit sa kanyang gawain? It must be applied sa buhay po natin. We could see, yes, truly, the grace of God is so strong and so powerful that God is able to deliver me in different types of condition dahil nandyan yung yung grace niya nandyan sa atin upang magbigay sa atin ng lakas. The grace of God could perform two things. Okay? The grace of God could justify us na pakalinisin tayo at matanggap tayo ng Panginoon, iligtas na tayo. The second thing, the grace of God can give you divine enablement that you could do the work of God. Huwag na tayo nag-accept na, okay, I'm not justified because the grace. Yes,
You are satisfied because you accept God. But now, the grace of God also have another thing na ipinabot sa atin, that you can do the work of God. Yun ang pinaka-next na gusto ng Panginoon mangyari sa atin. It will enable us to do the work of God. Kapag wala tayo pang nagawa sa Panginoon, yung grace, hindi pa talaga natanggap fully ng iyong sarili. Because the grace of God could do, for the grace of God had appeared to all men, ayon sa Titus chapter 2, verse 11 to 13. Tapos, marami pa doon na, we could do these things, we could perform these things, we could say no to ungodliness, we could say no to worldliness, to this worldliness, and we could say yes to godliness. Kapag mangyari ito sa buhay po natin, when the grace of God is really working in our life. Not just only that, the grace of God, we are just talking by our mouth, and talking with our mind. Hindi po hanggang doon lang. But the grace of God must be shown in our life in the way that we love our brothers and sisters. Amen po. Tayo po tumayong lahat. Hallelujah. So we sing this power of God. Magawa alam po natin ang ninais ng Panginoon if you have the power that comes from God. The love of God has power. The love of God has power to transform our life, to transform our everything, our vision, our values in our life. If you have this love of God, love covers everything. Amen. Love covers everything. Grace can give us the strength that we can do everything that God wants us to do. Yeah. As we sing this song, we will meditate that God did not only give us the hymn of the song, but He gave us this message that we could do, that we could react according to His will in our life. Would I come to you? Well